Timbang mi. Kung may trabaho, patimbang na may kay empty ng truck. Mo ni timbangan sa tariko. Apay nagsunod. Timbang na mi guys, kung may trabaho, katimbang na po mi. Nakay na mi truck. Alsik na. Alsik ang ulog. Singgiti daw si Alvin na apa. Patro kaya po na malabay ba? Oo. Tudungan ka na ba matungkan ka no? Tunggutangan na to. Tungangan na to. Sa tumbangan. Suko na pa itong buligiro dito. Patro. Patro. Apa? Nakargaw no na apa? Sino mo ka truck ron? Apa dito? Iwan na to eh. Apa dito? Apa? Balik ka na to. Saray balik ka to. Pa. Ay, dua-dua maka-truck. Oo. Para man dahil ron. Yan, balik ka. Uy, siguro si Sano na dito. Aptik ra ba kayo ito? Kung ano pa, kanang pinanggar ba ng lino na? Kaya naghasling siya sa atong gikan Atlas. Bagul si kuan ato. Bagul si tilap. Oo. Atlas asli sigato sa nagyatan. Sigato sa tulog. Sigato sa nagyatan. Abi mo na mo sa kato nagyatan mo. Kao lang na ano lang na. Kaya pa tapos bayad pangtag pa sa mga argahay. Bagul tagaay mo 20. Tayo, toy.